Mainit po siya. Too much. Init. Tapos, grabe. Grabe ang init. Tanggalin namin yung wiring para ma-check yung continuity ng windings. Ito. Hi guys! Ayan, ito may na-receive na naman po kaming request. Window AC na naman po. I-check namin ngayon kung ano yung problema kasi sabi nila hindi lumalamig. Ayan po. Let's go! Ayan mga kasama ko. Ayan. Here for steamer? Check. No. Yeah. Yes! Ayan. Magre-repair na naman kami. Alright. Let's go guys! Yeah, okay. Thank Hi. you. Thank you. For watching. Papasok kami ngayon dito. I-check namin yung aircon. Ito. Nandito na mga kasama ko. Ayan. Bababa na nila. Yung compressor daw hindi gumagana. Ayan. Bababa na po ng mga kasama ko. Nasisipag po yan sila. Ayan. Ayan po. Tinulungan siya. Tapos ibababa. Check namin yung sa compressor. Ayan, yung compressor. Ito po yung compressor. Ayan, sobrang init. Ayan po. Ang init po. Grabe ang init. I-check namin ngayon yung continuity ng winding ng compressor habang mainit pa siya. Ayan. Check namin. Tatanggalin muna yung mga wirings para ma-check natin ng maayos yung winding ng compressor. Ang init po siya. Too much. Init. Tapos grabe ang init. Tanggalin namin yung wiring para ma-check yung continuity ng windings. Ito. Dapat tandaan natin yung kulay na lang. Meron namang ano dito, may mga sign. Ito S, ibig sabihin yung S, ito yung starting ng compressor. Tapos ito, ayan, R. Itong red na to, ibig sabihin yan yung running ng compressor. Tsaka ito na po yung common, black. Tanggalin namin. Ito, blue, starting. Ito, red, running. Ito, black, common. Yan. I-check natin ngayon yung continuity ng winding ng compressor. Ayan. Set po natin yan sa buzzer. Sa buzzer na lang po. Yan. 2.7. 3.8. Ayan. Common to starting by. Please check common to starting. Again, common to starting. 3.2. Okay, common to running. Common to running 2.1.9. And starting. Then Four. starting Yeah. and running 3.9. Ayan. Palalamigin lang po natin ng konti yung compressor, tsaka natin paandarin. Tingnan natin kung aandar siya o stuck up na. Ayan. Balik natin yung winding, yung wire, yung blue, starting,
बस बस Tapos yung red, running. Dito. Yan. Tapos yung black, common. Yan. Buhusan natin ng tubig para ma-cool down yung compressor. Tsaka natin i-start. Kasi pag sobrang init, high ampere po siya. Okay, bye. Let's put water to cool down the compressor. Check din natin yung fan kung maganda ba yung ikot niya. Paikutin natin. Okay naman. Ayan. Give bucket. Cool down muna natin to. Tignan nyo, uusok yan. sila. Ayan o, umuusok. Ito, umuusok. Too much. Umuusok sa sobrang init. Ang bilis matuyo. Oh. Grabe init. Yan. Buusan natin. Palamigin lang. Tignan nyo, umuusok po. Sa sobrang init, umuusok siya. Tebab na bas? Yan. Free tissue ba? Tissue? Yan. Bago natin paandarin, dapat patuyuin muna natin tong nandito sa yung mga terminal para hindi mag-short. Huwag nating paandarin. Pag binuhusan ng tubig to, huwag nating paandarin. Patutuyuin muna natin para hindi mag-short circuit. Puputok po yung compressor. भाई पहले उसको जोड़ो ना अट्टे पार में खोलो Gumas ba? Pi, gumas? So, gumas. Ayan. Punasan natin yung tubig. Patuyuin natin muna. Para hindi siya mag-short. Pag nag-short po ito, itong terminal ng compressor, sasabog po yan. Sasabog yung langis. Sasabog yung freon niya. Pag nagkalik kasi ito, mataas yung pressure na nandito sa mga pipe na to. Pag pumutok itong terminal at nabutas, doon po sisirit lahat ng freon. Maitim po yun, freon pag nasunog yung compressor. Ayan. Yeah. Iipan natin. Pandarin natin ngayon yan. Ayan. Nakasaksak na. Pandarin natin ngayon. Off, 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 off. Ang taas ng amperahe. Mataas po yung amperahe niya. Hindi mag-start yung compressor. Palamigin po natin ulit. Tapos palitan natin yung capacitor. Ayan. Palamigin pa natin yung compressor. Sobrang init pa. Tsaka natin palitan yung capacitor. Ayan po, napalitan na namin yung capacitor. Testing po namin kung under na po yung compressor. चालू करें on Ayan, okay, on, yeah okay on.
Oops. Wait. Okay. This one famous. Okay. On compressor. Off, off, off. Ayan po. Ayaw po talaga mag-start. Yung compressor. Nag-cool down na siya. Napalitan na po namin ng capacitor. Same capacity. Pero ayaw pa rin umandar. Ibig sabihin, ang problema nito yung compressor na po. Matagal po kasi siyang umaandar. Naghaham lang po siya, umuugong ng mga 15 days daw na ganun. Hindi nila pinatay agad nung naramdaman nilang hindi lumamig. Kaya yun, tuluyan na pong nasira yung compressor. Gagawan po namin ng report ito para mapalitan yung compressor. Pag ma-approvean nila, papalitan namin to compressor na to. Tapos yan. Okay guys, hanggang dyan na lang po at salamat po sa patience nyo sa panonood. Salamat. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you guys.